gani tak. Ay sus, idunod bunyi. Puyo ba? Traba kayo boy. Sugyan ba? Mo na gumbatoon, sakit traba kayo. Huwag ka na magalit. Oo. Sakit traba kayo, nakutan tag sakit. Oh, ha? Oh. Hinera mo ba kayo mga disgrasya mga tao? Kasi tao boy. Isang kapwa tao nyo, yung ganyan na yun. Sugyan tayo boy. Istorya ko na tayo. Na. Ayaw lagi. Pista, uy. Ubos ba? Agin kita sir. Lagi, boy, matusukan na ng kwan ba? May sundang bukang. Ayaw, boy. Ay, oh. Tao ni mo na. Sundang. O na yun. Ay, nasipasipay kayo mo maghindo pa ko diri ba? Ay na. Sige, sige. Ayan, lagi. Hawa boy. Dahil klaro pa nga. Dili. Sabi. Oh, Usa ba pula? sabi na may kusog na. Dali. Kaya, oy. Oo nga, para pagkuhan po, kaya po sa hinlo ilapoy. Ay pug ig. Lamang ko sa ako. Ako din ito. Kablog bantot, kay diri mo Hawa kablo. diha ay sa pamula. Kablog, kuhan kayo. Alam na. Alam na natin. Hawa diha ba kay matagakan ka suko na putihon. Alam handra mo ng tungod. Kuhan po. Kapuang. Dai pag mamili ko sa layo. Ay, apon mo ato taglayon, diri po talabayon. Uyo, boy. Manay ko ba naabot ang sanga diha boy? Mura diri sa tungod ay. Pas ni. Kaya uy. Ay sige ka ako diha amawa ka. Very wara. Ay daga. Ay, diri na po patungod. Dito sa likod, ilalim. Sige oy. Ampon! Nanipti na ning isa o di jud manghatag. Sama. Hindi ka gatagaan diha. Hindi mo kailangan mahawi. Kaya ay Marami naman ka na kayong kahoy. Wala naman kayo ganyan. Kasi sa akin lang yung bibigay. Dahil bigay ng lakas ng loob at iaalay. Para lang sa iyo. ba dia sige tae. Nais kung malaman mo. Kung mag-aramay ka at nandito lang ako. Good. Buog tae diri oy. Dali, Des.
Para lang sa'yo. Kaya pa. Malagputan kang sundog! Waon din sa dali ba dali. Tagta dia. Kalayo ra. Sige kita mo dia. Ako nagtabo bayad sa ospital. Hindi mo malagpot sundang niya lula diay. Back to back.